Sabi pa daw. Ano siya nga, ay taong anak, kaya nga ang taong niya. Hindi na daw ko ganahan mo ka. Kilaw na niya usapan. Kilaw. Lemon. Ay, nasa tapong tira. Mura ko, para siyang chicken floss. Doon sa bread talk. Nice yung sauce ng marog mayonnaise. Ako ganahan. Okay naman. Hindi. Huwag pa yung sauce. Kaya wala na ito balik. Kasi kung sa'yo pa ito. Kaya kita na ko ano, no? Ingon na rin ko. Okay na ito pa. Kilaw ko anak kayo. Ganahan ko ano yung kuan. Style. Tumulog na. Ninig ang marog mayonnaise. Asa ako ipakita niyo. Ciao! Gihatag ni sa uncle sa bana. Yawa siya dali kadalag ice cream. O kani. Ang gihatag sa kwa. Oops. Oops. Sama na ay. Oh. Hi!